Welcome to Tita Lily's Kitchen. I'll share with you today one of my family's favorite, brazo ni Mercedes. Kaya, umpisahan na natin ito. 12 eggs ang aking gagamitin at ihihiwalay lang ang puti sa pula. Kailangang malinis o walang kasamang kahit na ano ang inyong gagawing meringue. Not even a tiny bit of yolk. So to be safe, ang gagawin ko, I'll crack the egg one by one dito sa cup and then ilalagay ko dito sa mixing bowl. Eggs are all done. Now, let's prepare the meringue. I-whip ko ito ng mga 2 minuto on a medium speed. At this point ay foamy na siya, kaya lagyan natin ng 1 teaspoon of cream of tartar. At unti-unti kong ilalagay ang 1/2 cup of granulated sugar. From medium, ilalagay ko sa much higher speed itong mixer para ma-achieve natin yung stiff fix na tinatawag. At ito na yon. Bago ko ilagay sa baking tray, lalagyan ko muna ng konting oil itong baking paper. Nang sa ganon ay hindi didikit ang meringue. Meron ako ditong cake comb at lalagyan natin ng konting arte o design. Kung wala, pwedeng gumamit ng tinidor. Ngayon ay ilalagay ko ito sa oven on 160 degrees Celsius for 20 minutes. At habang naghihintay, ipiprepare ko ang custard filling o yema. Ilalagay ko ang 1 latang condensed milk dito sa egg yolks. And 1 teaspoon of vanilla extract. At hahaluin ko lang itong mabuti. Ready na itong aking improvised double boiler at dito ko ito lulutuin. Ngayon ay kailangan lang natin ng continuous na paghahalo hanggang sa ma-achieve natin ang spreadable consistency. Malapit na itong maluto kaya lalagyan ko ito ng 2 tablespoons of unsalted butter.
Okay na itong ating yema, so tanggalin na natin ito sa init dahil once na ito ay lumamig, magda-dry out pa ito. Ngayon, balikan naman natin itong ating meringue. So, okay na rin at palalamigin lang natin ito ng mga 5 minutes. After 5 minutes, pwede na natin itong lagyan ng powdered sugar. Pagkatapos, tatakipan ko ito ng cheesecloth at saka ko ito babalik na rin. At syempre, ilalagay natin ang custard filling. Ngayon ay iro-roll natin ito ng dahan-dahan. And here it is. Nice looking brazo de Mercedes. And if you like this video, please give it a thumbs up and share it too. Thank you for watching. Bye for now. Till my next cooking vlog.